Gusto mo bang manalo ng cash prize habang natututo? Join us in the search for 10 Readers of the Month. Pati teacher ay pwedeng manalo ng cash prize. Join na! Gusto mo bang manalo ng cash prize habang natututo? Ako po si Mark Philip D. Leyva. Nag-aaral po ako sa Goodwill Elementary School. Marunong na ako. Mama, ama. Sama, sama. Sama, sa ama, sasama. Masama ang ama. Ang ama. Sasama ang ama. At ama. Ang ama at mama. Tama ang ama. Mata ang mata ng ama. Tasa ang tasa ng ama. Ay ama. Ang ama ay tama. Sama sa sumama ang ama. Ang ama ay sumama sa masa. Ang sama ng mata ng ama. Ang mata ng mama ay masama. Sumama ang mama sa mama. Ang mama ay sumama sa ama. Ang ama at ang mama ay sumama sa masa. Ang tasa ng mama at ama ay sama-sama. Ang tama sa tasa ng mama ay masama. Ang tama sa mata ng mama. Sama ang mama at ang ama. Masamang amang ang mama. Gusto mo bang manalo ng cash prize habang natututo? Join us in the search for 10 Readers of the Month.